Lian, mag-out shoutout. Ayan guys, nakapin yung mga ano natin ha. Sponsor natin, but upcoming. Okay, Mark Anthony, mag-out shoutout. Sis Janisa, mag-out shoutout. Good evening, good afternoon dyan sa inyo. Ayan guys, yung mga sponsor natin nakapin ha. Sa mga dating dikit na dyan, please manood po sila. Then shoutout lang po dito. Kumusta na sis Janisa? You look so beautiful, host. Thank you. Sayang kasi yung mga mock-up natin dito, sister. Hindi nagagamit. Abay, gamitin natin. Hindi rin tayo nakakalabas. Abay, dito na tayo sa YT maglagay ng mock-up. Salamat, sis Janisa. And guys, sa mga magpapa-entry, manood lang. Diyan po lahat yung mga sponsor natin nakapin. Kumusta na kayo? Tama ka dyan, always mag-make beautiful. Cinderella, mami, may mag-out shoutout. Nako, sister, hindi na magamit yung yung makeup dito, kaya dito na lang. Pag tumawag si Jowa, at least mock up tayo, di ba? Baka sabihin niya, ano ba yan? Jowa ko, hindi man na nag-ayos. Mami, may mag-out shoutout. Kumusta na po? Thank you. Mag-out shoutout sa inyo dyan. Ay, wala pala akong tugtog. Hello, Andy Evening. Mega shoutout. Ayan, sis, yung night boot mo ha. Good evening. Salamat sa inyong patamsak. Ayan. Kumusta na? Ano ba yung mo? Kumusta na kayo dyan? AI ba yun? ID. So, check natin ha. Sis Janisa, thank you. ID ba yun? ID. Palingan natin ng ID. Baka ID ata eh. Tamsakdan. Thank you, mami. Ayan guys, mga sponsor natin nakapin. Palablab naman. Mamaya padala after my work. Thank you, sis Janisa. Salamat. Hi kay fiancé. Salamat sa iyong patamsak dyan, Mami Cinderella.
Nanonood siguro yung mga mga magpapa-entry. Nanonood sila. Kako kasi manood sila. Pag nakadikit kalembang na sila, manood sila kung dan na sila. Dan na sa lahat ng nakapinmang. Ayan, Lian. Oboro. Hehe, katapos lang manood ng Bakas Ma'am sa lahat ng nakapin. Si Mark Anthony, ako din tamsakdal na sa'yo, sabi ni Janisha. Thank you, sis. Mark Anthony. Mark Anthony Oboro. Ayan, sis Lian and Mark Anthony. May kinigla ako, sis. Nagluluto pa kasi. Thank you, sis. Ako may mga lumilipad na naman na ano. Ano ba yun? Salamat po, ma'am. Ayan. Salamat. Ano? Kumusta na mga araw nyo, guys? Kumusta ang weather nyo dyan? Magandang galang. Hindi ko pala ito nasi-share. Share na natin. Station lang po ako habang nag-aayos ng bed. Thank you, sis Janisa. Dan! Tamsak dan na sa nakapin, sabi ni Cinderella's Ninja. Thank you, mami. Yan yung mga sponsor natin nakapin. Thank you so much. Hindi pa dikit kay Mami Cinderella, dikitan nyo na, tsaka kay Auntie Ibing. Hanggang nila. And guys, sa July 21, invited kayo lahat sa ating Grand LS. PMM channel, tamsak dan. Thank you sa yung patamsak dyan. Baba ka lang ng bahay dyan, PMM. Pag di pa dikit kalembang lang sa ating sponsor na kapin. May Grand LS tayo sa July 21. Manalo ng GCash, guys. Host, pwede pa thumbs up ng video ko po. Ayun.
Ate Liza, may shout out. Andito na ako, Ate Liza. Kumusta na po? Invited po kayo sa aking Grand LS sa July 21. Ate Lisa, pag di ka busy. Trimming and getting fruits of Chinese holy plant. Ay, ang ganda nga. Ang ganda nga nung halaman ni ate. Magkita. Hayaan nating puso magpasya. Bebs, tamsakdan. Ayan. Thank you, Bebs, sa yung patamsak. Nakapin na yung mga sponsor natin. Manood lang kayo, guys. Manood. Sa akin ay nabigyan ka. Ngiti lang aking nadarama. May chinita, girl. Bobby, tamsak. Salam sa yung patamsak. My chinita girl, my chinita girl. How to cook French tortilla. Ayan. Sarap naman. Next, bell pepper. BG muna, Mi. Thank you, Mami Cinderella.
Ginis, ang sarap ng salsa mo ah. Dan transfer, ayan ah. Preheat the wrapper. Sarap naman. Tapos sili na manghang. Gutom na si ano. Done na po sa nakapin hose. Bebs. Narbarte. Ayan, Bebs, pag di mo padikit ka lang ba yung binababa ni host, ha? Lablabin mo na. Thank you, thank you. Bakas ka lang ng Inday Tep doon. May entry ka na, Bebs. Mary Grace Tapsakdan. Good evening po. Ayan. Mary Grace, magagalot shout out. Sa mga magpapa-enter dyan, nakapin po yung ating mga sponsor. Dikit kalembangin nyo lang. Pag dikit kalembang, manood po kayo at least 2 minutes ng mga videos nila. Salamat, salamat. Dan Ho sa nakapin. Bobby. Sa nga lang. Guys, padikit kalembang din ako sa binababa ni host. Bobby, sa nga lang may entry na. Padikit kalembang sa binababa ni host. Toda.
Huwag lang kalimutan mag-thumbs up sa ating live stream, guys. Huwag kalimutan mag-thumbs up. Thank you, Sis Jenisa. Manood lang, guys. Sumadikit na dyan sa mga sponsor natin. Manood po kayo. Para sa araw na to, napa-entry. Fighting for Josie Kasagatan, Yahoo Tusok na Lalabs. Ayan. Ate Josie, mag-ala't shoutout. Baba ka ng bahay mo dyan, Ate Josie. Good evening, good evening. Kumusta na po kayo? Baba po kayo ng bahay. Magsalamin nga ako, maliwanag. Matawag si Jowa. Saglit lang, guys.
Host, done na. Ayan. Mami Cinderella, magalat shout out. Ayan, Mary Grace, padikit kalembang naman ako sa binababa ko, please. Pag di niyo padikit kalembang ito. Trying to get up that ridiculous for a destination. Mary Grace Fajardo. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of man. Or whatever that means. Dikitan niyo na guys para yung mga sa July 21, hindi niyo nadidikitan yung mga members ni host. Fajardo. Thumbs up dan holes. Mami Cinderella's mega lot shout out. Dating dikit na ako sa kanila. Host. Thank you, Mary Grace. MVG, shout out idols. Good evening, MVG. Kumusta na MVG? Ayos lang, idols. MBG, baba mo bahay mo dyan. Lablabin mo naman yung nakapin natin na sponsor para sa July 21. Palablab naman ating sponsor dyan. Christoph Vibes, sige, thumbs up na sabi ni Mami Cinderella. Si Mami Cinderella din, huwag niyong kalimutan lablabin. Ayan yung bahay niya.
MVG, andito ako sa yung bahay, pinapanood ko. Palaplap naman ako sa mga nakapin. No. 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 Kumusta na kayo, guys? Kumusta na? Anjoy Vlog Tamsakdan. Thank you, Mami Cinderella. Dan dikit sa mga nakapin. NMBG, bigyan kita ng sponsor. Ay, sponsor. Bigyan kita ng entry. Dan na sa sa bahay mo. Pinanood ko na. MBG TV. July 21, guys, ha. Si Mami, ayan o, ni Joy Vlogs dan na. Ken Esposo, Dan
Ken Esposo, mega loud shout out. Andyan yung mga ano natin, sponsor natin sa taas. Manood lang kayo at least 2 minutes, guys. Pag dati na kayong dikit sa kanila, panoorin nyo lang sila. Panoorin nyo yung ano, yung video. Ayan, nandiyan din si Mami Cinderella. Lablabin nyo, guys. Yan yung kanyang bahay. Okay, post pa entry, ayan. Yes, Ken Esposo, panoorin mo muna yung ano, yung nakapin. Kahit tag 2 minutes sila, panoorin mo. Para sa entry mo ngayon, ha? Hold on, oh. No! Dapat ka pala mo. Hindi pa yan kumain. Pinang data. No? Master din mag-loud shout out. Herring. Master. Ay nako, ayaw ko nang isipin ng mga bagay-bagay. Tita Mel TV dan na, sabi ni Mami Cinderella. Si Mami, bigyan ko ng ano, entry. Baka manalo ng Gcash. Mami Cinderella, may entry ka na. Para sa July 21. Herring. Ano yung herring? Thank you po. Ayan. Rose Ann Tamsak Dan Puhouse. Tusok. Ayan. Rose Ann, manood lang ng 2 minutes sa mga sponsor natin nakapin. Para sa ating ano, entry tonight.
Kumusta na, Jennifer? Yan, on the way po, host. Bakasan nyo lang ng Inday, Tef. Mami, Cinderella, nag-loud shoutout. Sabi ni Jennifer Vlogs. Tsaka itong binababa ko, yung mga binababa ko, guys, palablab naman ako. I'm not feeling well, nangyari. Palapit na ng palapit ang birthday ni host. Jennifer Vlog, sabi ni Senders, well, ano nga? Kenny Esposo. Make sure guys na pinanood nyo sila ha. Wala ka ta. Hindi ka naman kasi ata naaarawan. Hindi pa ako nakakapunta sa Pacific Ace. Ano ba? Kung mag-alala, may ano pa naman, linggo pa naman. Lumaki kaya ang ano, palitan, di ba? Lumaki. Napano ka sis Jen? Thank you po host. And welcome, ano, Ken. Palablab naman ako, Ken, sa mga binababa ko, Ken. Padikit kalembang naman ako sa mga binababa ko. Bakas lang kayo ng Inday Pep sa huli. Para alam nilang galing kayo dito sa akin. May premiere ka? Hindi ko na naisama dyan sa taas. Kailan bayad? Buti pa ikaw, may premiere. No? Guys, patamsa ako sa premiere ni Jennifer Vlogs. Yung binaba niya na Secretary Inday. Bukas ko na ni Pinses. 2 days pa naman, no? Bukas ko na ipin. Team Ilocano Vlog, dikit tamsak dan. Sabi ni Mami. Thank you, Mami. Dan na sa mga nakapin. Sabi ni Jennifer Vlog. Salamat, sis. Bukas ko na ipin yung ano mo, premiere mo dyan. Hindi ko nakita kanina. Muna icon dyan. Out na po, may lakad lang. Thank you, Mami Cinderella.
Guys, huwag niyo kalimutan si Mami Cinderella. Palablab ako, please. Hindi pwede sumakay Ate Sender, sabi ni Master. Sat pa naman yun. Oo sis, bukas na ha. Hindi ko napansin kanina. Thank you sa lahat. Balikan ko po kayo later. Ayan, guys. Magbakas kayo kay Cinderella ha. Dikitan nyo please. Sana si Master Denon. Mahirap magbakas, baka may maiwan. Anong sabihin ko sa'yo? Ano, ang dami palang kailangan pag nag-Thailand. Rose Ann, Sinisa Dan, 5 minutes, 10 seconds video. Thank you, Rose Ann. Dahil pa lang kailangan pa ng insurance, health insurance mo na cover ang $100,000. Yung insurance mo dapat $100,000 US dollars. Tapos, iba pa yung kailangan na i-cover doon sa Thailand pag sakaling Okay, nagtak-atak yan na. Ay, no tissue. Hindi Oo. Yun yung nasa video. Dan na po, Premier, Tita Mel. Thank you, Rosan. Natugawan lang sa jikan niya. Ay, may dumi yung panloob mo. Kita, ugasam to. Ha? May dumi doon sa nakakan mo siguro. Hindi mo. Nakalagay doon. Noon yun, di ngayon, di ba? Master Denon, LOL, sabi ni Cinderella. Laugh out loud. Ano ka ba? Laugh out loud yan. Nag-LOL siya sa sinabi mong hindi pa pwedeng sumakay. Kasi di ba sabi ni Mami may lakad siya. Laugh out loud. Laughing out loud. Akala ko naman. Iba na ngayon. Alam mo mga kailangan ang dami. Insurance. Na cover niya ang $100,000 US dollars plus yung BAT. Yung kailangan 40,000 BAT na pera.
Na if ever na nagkasakit ka, cover. Yun, kailangan. Doon. Kung ano. May mic yan. Dami. Tapos, 14 days quarantine. Number, Facebook Yan po number nga eh. Facebook para ano. I-chat mo muna. Sabihin mo ano. May gustong magtanong. Ano natin? Anong pangalan? Moto check. Download 2 minutes po. Sabi ni Rose. Buti pa si Rose masipag manood ng video. Guys, huwag kalimutan yung mga natin. Rose pag di mo padikit kalembang naman yung mga binababa ni host. Thailander? Baka hindi kami magkaintindihan. Samadi ka. Mas okay na ikaw mag-message. Mamaya nag-message ako, sino to? Oh, that is why ikaw nag-message. My friend. My friend will ask something. Ganyan. Doon ako tumira nung pumunta ako sa Thailand, sabi ni Master. Tapos, kailangan, pag nag-stay ka, sa register ng hotel. Sa register ng hotel na Department of Chorba-Chorbanes. Ganyan. Gandang gabi po sa lahat, sabi ni Mother. Good evening, Mother. Wala naman kayo nung July 5, hinintay ko kayo, sabi ni July 5 ba, July 9? Ang pagka ko July 9. Yes, Roseanne, pa-entry ka na. Narbarte. Dan na sis Roseanne. Team Ilocano, akala ko July 9 yung sa'yo. Dapat July 4, nag-update ka pala dito. July 4. Ano ba yung July 4? Oo, July 4, nag-update ka na Ang pagkabasa ko, July 9 naman. Kasi sabi ko, punta ako sa iyo para manalo ng GCash. Mega lang sa sabi ni Kaden. Rose Ann, padikitan mo to si Team Ilocano pag di mo pa nadikitan, please. Dikitan mo yan si Team Ilocano pag hindi pa.
Okay. Sige, sige. Ang alam ko, July ng dapat July 4. July 4, pumunta ka dito. July 4, sana nag-update ka. Alam ko kasi July 9. July 9 yung nasa isip ko eh. Noted yan, Team Ilocano Vlog. Pupunta kami. Hehe. Ayan, dikit kalembangin mo, sis. Pag hindi mo pa na dikit kalembang yung, yung binababa ko, Rose Ann.
Sis Jen, kumusta na? Sayaw. Sis Jen, kumusta na pakiramdam mo dyan? Inom ka na ng gamot. Jan Kakosa, palista, ayan. Jan Kakosa, dikit kalembang mo lang yung mga ano natin, yung mga sponsor natin na dyan sa taas. Para may entry ka sa July 21. Tusok Adam Rex, Megalot shout out. Good evening. Wow! Pa-sexy. Pa-braso ba? Arlene! Thumbs up dan host. Good evening, Arlene. William Galot, shout out. Pa-entry ba kayo? Baba kayo ng mga bahay niyo dyan. Kalembangin lang, dikit kalembangin lang yung mga sponsor natin. Unfull packdan na sa nakapina yan. Diyan, may entry ka na. Padikit kalembang lang sa binababa ni Nightboot.
Ayan, padikit kalemba lang sa binababa ni Nightbot. Siyang Scarpe, dikit kalembang iba. Tibula na gamay. Dating dikit yams. Ayan, dyan ako sa may pa-entry ka na. Full pack, pula na. No, I should. ICOIM. Salamat dyan. Every night tayo pa-entry ha. Ice Mandan. Thank you. Jason at the Dino. Evelyn Pulpa. Salamat dyan. Meron ka ng entry. Jason at the Dino. Naka-live pala siya. Hello sis, magandang shout out. Bagmanta nakaumay ka. Itambay mo na yan, silent mo na lang.
Woo! Station sa Gino. Station sa Gino. Station sa Gino. JTV, mega loud shoutout. Magbabarang bahay si Adam Rex. Station sa Gino. Inday Teh Bulaga. Daddy Alex, ito. Daddy Alex mo ba yan? Station sa Gino. Daddy Alex, is that you? Siya lang naman nagbubulaga eh. Sinong bulaga? Salo si Master Denon. Master Denon, iniiwan na ako ah. Ang init, grabe. Station sa Gino.
Sis Jen, sana yung sinasabi mo? Sana yung sinasabi mo na sasali? Ay, sasali? Yung sinasabi mo na ano? Yung panoorin natin. Ay, panoorin natin. Yung papanoorin. I try to. Sis Janisa, thank you. Break your heart. I need you. Pasensya na, kausap lang mga bata kanina. Nangyari na. Wala. Wala nangyari. Ano na sabi ko sa'yo kanina, ikaw na ang ikaw na ang mag-message doon sa kaibigan mo. DJ Sean Sagayno. Yes, thank you. DJ Sean Sagayno. Kasama ko yung trabaho yun. Mga Thailand. Sige, sige, master, please. Ano yung balita ka mo na ang dami-daming kailangan?
itlog, ano, master. Baka naturog pa eh. Naturog man nun. Yung mga ate ko, kuya ko dito, saan kaya sila gagala? Ano bang araw ngayon? Malaki daw palitan ngayon sa is. Pati si Daddy Alex hindi na nagpaparamdam. Oo nga, no? Naka-busy? Nangyari kaya doon? Silip-silip naman kayo dito mga ate kuya. Baka lumutin na kayo. Asan kaya sila gumala? Share mo, Master. Master Danon, i-share mo. I-share mo sa community mo. Di ba naka 1,000 ka na? Share mo sa community. Hindi, nakaraan pa. Hindi itong live natin na i-share mo. Nakaraan pa.
Josie, sis Josie, baba ka ng bahay mo dyan. Baba ka ng bahay mo dyan, sis Josie. You're my lover and in the end, I show you love. Don't I need somebody who can love me in my words. Yeah, wala labs. Kaden, mega love shout out. Master, may nangyari dyan sa'yo, Josie. Ayan, nagpupunang bahay si ate Josie, guys. Lablabin nyo. Sis Josie, dito ako sa bahay. Ikaw pala yung Josie, sabi ni Master. Dikit ka limang na po sa Iran, Joy. Magandang dilag, puso ko'y naglihan.
Nakita ko nga yung ano niya, video niya. Ate, nakita ko nga yung video mo eh. Sis, Josie. Ayaw rin patalo. Ang galing ng noodles. Nandito ako sa yung noodles ate. May noodles talaga na no? Nung hindi ako makatulog ng 2 a.m. LS ni Ate Lori, pumasok ako. Umakyat yan. Sumayaw siya. Hahagaling gumiling. Talaga? May backup dancer pa. Ang galing naman. Galing nga. Lalabs, wag mo na panoorin yung video ko dyan. Niloko ako. Ni-whitey natin. Yung noodles ate. Yung noodles mo yung pinanood ko. Nangyari ate Josie. Sabi ni Master. Alas 2, hindi ka makatulog. Ako, sinusubukan ko talaga matulog eh. Kasi, kailan yung kagabi? Anong oras ako umalis? Natulog ako agad. Nagayak lang ako. Mga 10:30, 11. Tulog na ako. Kasi pag puwet, lalong ma-stress. Pag walang tamang tulog, nakaka-stress. Yun ka-YT natin, Master, niloko ako nila. Kaya ka sumayaw ate. Ito, ibaba ko link. Baba mo te, panoorin natin.
Ay nako, iba yung una. Ay, ito yung ano, yung... Malaman nyo kung sino ng loko na kay YT natin. Ayan na, nagbaba na. Panoorin natin yung binaba ni ate. All of the connection. Yes, sir. Thank you so much. I love you much, sir. I already. Bakit naman kasi bigla ka na nag-ano natin, Josie, alam mo naman ngayon. Lalabsen na yon, binaba ko. Pakinggan ko muna ha. Mute ko kayo, baka masipiyar tayo. Yummy, yummy daw, yummy. Correct kasi oo nga. Hindi tama yung ginagawa nila sa akin, yung yummy na yan, saka yung jojo na yan. Mali sila talaga. Sabagay,
Sana hindi na nila, ang wish ko lang, hindi na nila gawin sa iba yun. Sana may yung live ko ngayon, mapanood ng iba para wala nang pabiktima sila ng katulad ko na mahina ang loob, sinamantala nila, na pinirahan nila, tapos ano pa, laiting pa ako, tingnan mo nga ginawa nila kung tama ba yun. Bakit siya magtatrabaho pa sa DSWD kung mayaman siya? Huwag na siya mag-YT, di ba? Dapat? Si Yami pa, TV, at si Jojo King TV, yan sila yung manluloko lalabs. Nagpupuyat pa? Ay, naku, makapanglait wagas talaga. Ako'y natatawa sa kanila sa gagawa nila. Nakita niya yung white ng babae na yan, yung nag-upload siya ng niya, patatawarin niya daw ako, ganun. Ako yung tinutungkol niya doon sa live niya, alam ko. Tapos ito si Marie Torino, nadamay na siya. Tuwing nagla-live siya, kasi yung pag may nakita kayo nagtuwad sa akin, sila yan. Sila ang nagtutuwad yan, dalawa na yan, dalawang tao na yan. Alam ko sila kasi sila ng kaaway ko. Walang magtulungan sa akin na iba. Kundi sila yung dalawa lang. Kasi yung dalawa na yan, ang dami na lang ninja. Maraming ninja yan, dalawa na yan. Tapos yung friend ko na Marie Torino, dinamay pa nila, kakatuwag nila. Tignan mo nga. Sabi ko rin si Marie Torino sa akin. Kung sponsor mo na lang sa birthday ni Inday, marami pa matulungan. Peace. Okay yan sis para rinig na rinig. Ano daw? Makabili muna ako ng Tsingtao na linis ako pag ganyan. Bakit kasi? Ay, sarap na naman ang tulog natin dyan Bubo na lalab, sa sakit lang po
puso mo, ipasa Diyos mo na lang ang lahat at dasal lang. Sana si Master, bumili na ng kanyang singkaw. Bumili siya ng kanyang, beer. Ha? Hindi yan talaga aso nga eh. Yan, may naka-BG na ako. No, sarap man tulog mo tan. Ginuman mga tatikwa. Ti red wine. Ti red wine dito ikot. Nagbasit lang kasi ni nagmay turog ko. Ganong konti lang oh. Ilocano kagayam kabsat ni. O nate, Ilocano kami ni Kiden. Ilocano Bisaya yan. Kasi hindi ako makapasok sa grocery nang walang QR code. Anong QR code? Bakit? May ano na ngayon? Tanong may titurog tayo niya. Ano naman yun eh? Red wine. Nung nagpudot ti Bagibalo. Hanon. Summer. Anong QR code? May QR na ngayon? Oo, Ilocano yan. Sabi ni Kaden. Ilocano po kasi tatay ko. Ilocano ni amang ko. Tapos dito na po kami lumaki sa Pangasinan. Pero ang nanay ko, Bisaya. Bisaya, pero magaling na mag-Ilocano. Red Horse nga, nalamiis. Ayun. Ate Ibig, may galaw shout out. Aji ako pa Red Horse nga nalamiis niya. Awan niya, yung naglamiis. Awan may sabay lang ay katag ulaw-ulaw ka tita Red Horse. May tituro ka niya. Pampaturog lang, basit lagar tininom ko din na minsan kasta lang ne. Last year pa yun na red wine. Last year pa, New Year. Sweet Moscato, ganyan lang. Basit lang nga eh, na mayat kahit kung mga maturugan.
Lalabs kayo din. Saan na mga ka-GC natin? Sabi ni Ate Josie. Baka mga busy ate. Nya, Ate Ibing. Si Ate Ibing ah. Chingtaw mo't ka rin kita ka Macau. Chingtaw tiga na. Ni-share mo pa doon. Sabi Ate Josie. Naglaro sila ng ruleta. Ruleta tapos WH. Ang panalo WH, ang price. Nation. Ayoko ng wine. Hihiwalay ang katawang lupa ko. Grabe mo, ng kahit mo Red Horse. Yung wine ayaw mo, pero Red Horse gusto mo. Pinuntan ko nga sila. Hindi ko alam price, baka Gcash. Ayan, Hara. Thank you, Ate Josie. Mayat, no kwa, sa gabasit laang. Pakunti-kunti, masarap, ang patulog. DJ Macman official. Shout out. Hello. DJ Mac, megalout shoutout. May jacket ka na dyan. Salamat po. Ayan, may jacket ka na. Sa mga gustong sumali dyan sa July 21, may pa-entry po tayo. Dikit kalembang lang sa nakapin. Manalo po ng Gcash sa July 21. Salamat. Baba ka ng bayan mo dyan, DJ, Magic Man. Dikit kalembang kita. Salamat po. Ayan. Ay, grabe naman ito, 10 minutes, Sarah. Alam nyo ba dito guys, through app, pwede ka na magbayad sa groceries at iba pa. Bakit yung bus card mo, hindi mo na pwedeng gamitin?
Hindi na pwede ng cash. Hindi na pwede ng cash. Digital na ang pera dito kahit wala kang dalang pera basta may load up ng cellphone mo. Basmati amok, di ba? At saka yung app na ginagamit nila, yung gano'n, oh, tik, gano'n. Di ba? Ito yung Pilipinas tea, very, ewan ko ba? Nag-open sila ng mga green line ng countries, pero hindi sinama ang USA. Sinama pa ang Hong Kong. Sinama pa ang China. Ewan ko ba? Tamsa Coast, Dikit Kalembang, Mickey Vlog, ayan. Ayan, Mickey, may jacket ka na. Baba ka ng bahay, Mickey. Pwede, pero lahat ng tao dito, through app na, scan yung barcode mo. Oo. Diyan pa, hindi naman sila makash. Gusto na lang, ginagano na lang, tik, sa cellphone. Salamat! Baba kayo ng bahay nyo, guys. Sa mga gustong sumali ng ating pa-entry. Sa July 21, may Graneles po tayo. Dikit Kalembang lang po sa nakapin. Yan ba yung mga sponsor natin sa July 21, guys? Love-lovin nyo naman. Kay gising ko lang lalabs. Naku, kay gising ng ating sis. Online store master, doon meron din pandemic na okay yan. Kahit sumakot siyan, anak ko na babae, nag-order sa online, pa-deliver niya sa bahay hapon yun. At dito rin. Ano daw? Basta yun na yun. Kaya na po magbasa. Kaya na po mag-adjust. Basta sinabi nila, bumili kayo. Baba naman kayo ng bahay dyan, guys, para malablag natin. Lablab natin. Hi, si Kay din. Mag-shout out. Ano ba yun? Iba yung pakiramdam nitong aso na to. Ano po pa-games host? Sa July 21, sis. Ang pa-games is pa-entry tayo. Bring Me at saka Pinoy Henyo. Sa July 21, magpa-entry na kayo. Dikit Kalembangin nyo naman yung sponsor natin, mga nakapin. Dito kahit online man deliver or palengke, pwede ka na magbayad through app. Pati bibili ka lang ng talong. Eh di wow. Sana all. Sorry kayo. Dito sa Pilipinas, alam niyo naman, more fun. Cash pa rin. Cash pa rin at saka maminting pa rin. Ang nakainis lang dito sa sa atin, kahit mga centavos, 50 cents, ganyan, hindi ibibigay. Meron ngayong kumuha ako ng, may sukli ako. May sukli ako, di ba? Kunwari, ang sukli ko is 54. Kunwari, ang sukli ko is 54.96. Alam niyo yung binigay niya lang is 54. Sabi ko, bakit 54 lang 0.96? Dapat binibigay niyo as piso. Paano pag hindi binigay yung 96? Di ba? Kahit pati yung sinita ko. Sabi ko, dapat may kayo, may mga cents kayo. Dapat may mga cents kayo, mga 50 cents, ganyan, di ba? 50 cents, 25 cents, 75, dapat binabalik nyo yan. Punak. Timan niya.
Kasi dito nasanay sila, 'di ba? Dito nasanay na sila dito na pag ang lalo na sa grocery, yung Save More na yan. Sabi ko, yaman-yaman nyo, wala kayong mga 50 cents, 25 cents kako. Kinukuha ko nga. Sabi ko, may sukli akong 75 cents, ba't din yung binabalik? O, di ba? Ang laki ng grocery na yan. Pero gano'n, nasasanay kasi sila, hindi nagsusukli ng gano'n. Eh, di ba? Paano pag tayo nag-grocery? Kailangan ng 75, 5 cents. O, di ba? E di, yumaman ang Save More. Oo, lahat naman dito order online. Pati nga, babae, pwede online. Aha, walay. Joke ba yan, mother? Tawa naman kayo, guys. Ha, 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 ha. Diba? O, pag pumunta kayo sa ibang bansa, 25 cents, 50, importante yan. Or kung wala, kunwari ako, kung ako, wala akong 75, ibibigay ko yung 20, yung piso. Oh, kasi nagka-share din ako sa UAE, hindi pwede yung hindi ka magsukli ng tama. Hayaan mo lang sila na sabihin na no need. O di doon na sa cashier, 'di ba? Pag dito kasi sa Pilipinas, yung 0.96 nga hindi ginagawang piso eh. Sabi ko, bakit di nyo gawing piso? Eh, 0.96 ito. Kung ganun talaga ako. Huwag kayong ano-ano dyan, lalo ngayon wala akong trabaho. Mga 50 cents sa 25 cents, importante yan sa akin. Kasi iniwasan nila na contact sa bawat isa, kaya free. Eh, dito sa atin, wala namang ganyan na Sana may makaisip na ganyan. Pero hindi naman lahat tayo naka-data. Pero dapat yan. Lahat ng nagtitinda dapat meron sila. Para iwas, 'di ba? Kasi ano ngayon gumatang kanya itikwa, tapaw. I-card mo pay. Naglaro pala sila kay Lynn Sky, sabi ni Sis Josie. Di ba? Sana dito sa Pilipinas, pero syempre lahat naman ng nagtitinda, matatanda, ganyan. Syempre wala naman silang mga alam. Tsaka hindi naman mga upgrade na yung mga cellphone nila. Hindi katulad dyan sa bansang Macau, eh mayaman na yung mga tao dyan, di ba? Ay, pares ba kami ng oras ni Boss Butchog? Huwag kayo matakot matakot kayo sa doktor. Nako. Kain ka na, sis, Ate Josie. Salamat sa iyo sa pagpunta, ha. Totoo yan, host. Oo, 2 times nag-LS si boss. Oh, kahit naman gustuin natin, dito nga, kita nyo, yung nilabas na mga pwedeng pumunta dito sa atin, kasama pa rin ng Hong Kong. Hindi man lang sinamang US, samantala ang US, mga vaccinated na sila. Di ba? Oh, walang USA, ang meron China.
Nigeria, meron pa nga eh. Ewan ko bakit USA hindi sinama. Kaya yung mga mga may fiancé dito tsaka may mga jowang Amerikano, handa nga makapasyal. Hindi sila makapasyal. Kasi nga ganyan. Kaya na-dismaya tuloy ako. Siyempre, approve yan ni Hindi niya sinama. Samantalang na sila, vaccinated na sila ah. Imbis na gumaling ka, tuturukan ka na lang para matapos na may pera na sila. Oo nga no. Tayo siguro nga nagado na tayo niya. Nag-Ilocano kay tatano di nga matarusan ni Lolo ti Bugpagayo. Every na tayo may isa katumbas na kitam. 'Di ba may naglabas nga diyan, may naglabas sa doon, 'di ba, sa unang bansa. Na ganon. Dagjayhan nga kwan. Patpaturugan dagayang kasi ni lakay ko ni Manang nataymet natay ti kasta. Ang ibagbagada kano kanya ng akwa, tudukan day suna tano makaturog kano. Makaturog tapos makaturog suna. O di syempre di lalong nakakatakot, di ba? Paturugan da ka. Oh. Tay subay pay suday tayo bagbagan ni ko. Mamalisin mo yung pinatay dyan. Kamawatin na data. Won, baga na ni kwa ide. Ibagbaga da gi doktor ko kwa. Isa-suggest na nga kwa, ngatudukan na ka, tano makaturog ka. Kas like ikwada nga ikoma da isuna. Oh, ba't may kukuma yung tao, buhay pa. Haka-haka lang yan. Ano haka-haka? May nagsalita ng nurse. Haka-haka. Nurse nagsalita na, no? Sabi nga, takot na nga daw siya, pumasok dahil gano'n ang ginagawa ng gobyerno. Kasi yung bayaw ko namatay sa puso, tapos pilit pinapirma yung asawa niya para wala sila bayaran. Declare na kombo. Kitam? Oo, totoo nga yan. Sinasabi nga eh. Di syempre mga cellphone pa doon, di ba? O, sinabi nung ating yan na sinasuggest ng doktor. Sinasuggest ng doktor dito na turukan daw ako para makatulog na ako. Kasi kumadasuna nga eh. Syempre na kaya. Doreno sino, di ba? O, kitam? Kasi, yung ospital o doktor, isutiyag ka kwarta. Hindi ba mo? Yung asawa ng pinsan ko, grabe siya, na-confine sa Makati Med. 15 days siya nakalabas naman buhay.
Ito'y Pilipinas. Tsaka bantay siya. May bantay siya. Siguro. At saka maayos yung pinuntahan na ano. Alam mo naman. Kamot na Deds. Si ano natin, hindi man lang pinasok ang US na pwedeng bumisita dito. Muna mga duti kwa. Alam mo na mga duti umumay to. Hindi na nga kinwa. Unang araw malakas pa din, tinurukan ng gamot after hapon na wala panlasa din. Kinabukasan tinurukan ulit ng gamot after hapon na tayo sabi. O di ba? Pag bata, binubuhay nila, pero pag senior, tinitulok na kasi yun yung madali. Tignan mo, 8 viewers tayo, pero 3 lang tayo. Balak ko sana i-vlog yung mga kabubuhan nila, kaya lang bahala na ang Diyos sa kanila. Tama yan. Hindi pwedeng i-ano yun, hindi pwedeng i-vlog. About sa issue, hindi pwede. Iba-block pa ni ano. May naka-BG ako isa, si Kaden, sabi ni Master. Thank you, Master. Peace, Jen! Dito nga, ang tagal-tagal ng ano, tusok. Wala pang tusok yung ano. Ang tagal nung ano ang tagal nung nag-update. Ang tagal nung update nila. Mega shoutout Jennifer Vlog. Sabi ni Kaden, sobrang inis ako sa mga ganun. Paiso. Throat. Sa amin, na-disgrasya, napulot ng isang pa after 3 days patay na kog kinamatay. Ha? Kita mo? Magalasot, mami, mabuti ginawa ng Pangulo pero yung mga ibang ginawang pera sakit sa pandemya.
Tama kay Auntie Ibing. O, di ba? Disgrasya lang, ano na. O talagang inano lang yon. Sabi dito, malapit na matapos ang second dose. Nako, dito wala. Kasi 1 down, 1M na sa kanila. Grabe niya. Kaya maniwala kayo guys, sa mga ganyan. Lalo doon sa lalo doon kay Jowa, nung mga panahon na grabe. Paypay Sudayta, may naglabas, di ba? Paypay Sudayta nga kwa. Aji marigrigata nun, paypay anda ka no, anda nga gagasa nun. Lubi anda la jay. Hindi katulad ng tapos kurang-kurang dapay, di ba? Kurang dati gamit kasi hindi naman nila akalain na ganyan. Oh. So ti kwada sinasabi sa taas nga kwa. Bebean lata nga kan. Machugs kasyan. Sige mama, as mo man. Apay ewan pa tikwa ayaw ko naman. Kasi ano nga dagay rumaron tikwa. Nawa adyo mo tiraramidon na kwa. Ato yung magyaramidon na na ganan. Adyo baga nga trabaho ti Japan nga yung construction na ginagawa nila. Adyo mo ti makikita nga raramidan da. Adyo mo ti inunada. Oh, di dapat nag-open habang mag-open ko dapat dapat tudok tayo. May tudok, may tusok na. Para sakaling pag nag-open na yon, mabalinon. Alam nyo ba ang back ngayon, clone lang, sakit ngayon, pinababa to para makita kung nakakaya ng immune mo after makarecover safe ka. Kuamot lahat ang master, kailangan mong inuman din ng vitamins. Mag-inom ka lahat ng vitamins. Lalo na vitamin C tsaka multivitamins. Adagamin asmana ni Quares and Face. Adagamin asmana lagi kabagis ni Jowa. Dasmana. Dasmana tapos di marigligata nun, di nga napan nga dagos. Inuray na nga igihan nga talaga nga makaangas sunan. Ajay. Mamalagip ko manon. Yun yung pinaka-close ni Jowa. Naku, rest in peace. Yun yung pinaka-close na manang niya. Lagi siyang spoiled. Pag birthday niya, parang yung din, manang. Yung manang talaga. Siyempre, mag-isang lalaki. No, birthday na, lagi siyang may regalo. Pag Christmas, gano'n. Lagi siyang may regalo. Yun. Basta yun yung close niya na kapatid niya. Kaya grabe dito sa HK may parapol sa mga vaccinated na pero di naman kami kasali na mga work permit holder. Kaya nga Auntie Ibing. Hello host! Ayan. Madam Glory Fe, all the way from Macau. May magalat shoutout. Tusok na kita. May magalat shoutout po. Salamat, madam. Oh, di ba? Nga ngayon, marami ng Tiger Road. Oh, may asthma no. Asthma na hinintay pa niya kasing yung hindi na makahinga. Sabi ko kasi sa kanya, sabihin mo sa ate mo na pumunta na sa ospital habang maaga pa.
Asmana, di na mo kami nga magdumngog, sabi niya. Ayaw niya makinig. Ayun, tapos mga ilang araw lang siya dun sa ospital. Nag-message si Sunang ako nga basta nag-message Suna kapatid niya na na mahal kita, ganyan na parang nag-ano na nagpapaalam. Nakakasad. Kaya mas maganda pala kasi ng immune para kahit walang back, pwede ka gumaling. Oo, kahit lang, sala-sala ka lang. Saan na ba si Sis Jennifer? Sis Jennifer! Asan ka na? Makinig ka, Sis Jennifer. Kasi ako tamad talaga din ako. Pero sinusubukan ko every morning. At least may 1 hour ako na sumasayaw ako. Tapos talaga, tubig. Pag dumating yung nanay ko, yan, may kasama akong tatakbo. Pero yung nanay ko kasi, pag mag-exercise, alam niyo kung ano oras nagigising? Alas 4. Ano ba yan? Sarap-sarap pala ng tulog mo. Alas 4 magigising ka na. Magja-jogging daw kayo. Kaya hindi ako sumasama pag gaya. Madaling araw. Ako sa nanay ko na yan. Tignan mo kapitbahay namin na malaki na bansa, wala sila. Bakit nagtaka kayo? Samantalang sabi ni Mr. Wala sila na sila, bakit magtaka samantalang buwan? O, di ba? Yan buti sinabi mo tamad ka mag-exercise kasi noon kasi nasabi ko. Kasi wala daw tao saha kaya malaki na distance. Amazing glory ko. Sing tao at Jin lang katapat niyan mga kalamansi sabi ni Master. Oo, sis. Excuse me. Ayan yung nanay ko, gisingin niya ako, mag-jogging daw kami. Alas 4 ng madaling araw. Ang sarap pala ng hilik ko. Kaya pagdating niyan, gusto mag-exercise, dito na siya sa labas, matulog. Para anytime, pwede siyang lumabas. Alas 4, sayaw na lang ako dito. Harang, sabi ni Kristo. Oo. Naku, patukboy na ko ng Sina ko alas 4. Tapos iiwan ako dun sa kalsada. Bahala ka dyan. Alam mo ba dati, may trangkaso ako. Suog lang, sapat na. At inom kalamansi after 2 days, wala na. Pagod kasi yan. Kasi pag maliwanag na uwian na. Uwian na. Naku, Diyos ko, uwian na yung may mga pekas. Alas 4, gising na talaga. Sa mga takot magka-pekas, alas 4, gising na sila. Nag-jogging na sila. Ganyan. Alas 4. Tanggap ko pa pag 5:30 ka lalabas. Oh, bakit ilang oras ko tatakbo? Dapat ba 5 oras? So 30 minutes nga lang na okay na eh. Christoph, magandang shout out. Christoph, baka di mo pa, dikit kalimbang niya na yan, yung mga sponsor natin. Wow, 902 na, hindi ko yun alam ba. Yung nanay ko masipag mangisda.
Malapit na, kasabayan mo na si Gretel. Ayan. PM mo ako kay Den, sabi ni Cristo. Diba? Ano? Alam nyo ba sa Cagayan Valley, mga kapatid, walang naitala na sakit na ganun. Ngayon, meron. Alam nyo bakit? Kasi wala na perang doktor doon. Kaya hiking lang lagi pag holiday, hirap tumambay sa city. Oo, sis Ate Ibing. Sis, okay yan. Pag ano ko na lang. Hiking. Thumbs ako. Smack Jen, ring galaw, shout out. Baka nang bahay si Smack Jen. Ay, naku. Tigil-tigilan niyo ako. Alas 4 gising na kayo eh. Alas 4 gising na kaya sila. Pag di na makatulog, alas 3 gising na. Musa na top, sabi ni Master. Baba ka, Macjen. Ayan. Kung gusto nyo sumali ng ating pa-entry, dikit kalembang lang sa ating sponsor. Nakapin. Salamat. 4 na po sila dyan. Jen B, ayan. Sis Jen B, dito ako sa iyong bahay. Kailin kukunin ko bahay mo mamaya ha. Sabi ni Cristo. Oo, Prem, syempre, maligo pa. Naku, hindi na uso ang maligo ngayon. Ako, lumalabas di paligo. Hindi na uso ngayon, kaya kayo nagkakasakit. Basta nagpalit lang kayo sa baba, pwede na. Ngayon, hindi ka na pwedeng maligo pag lumabas ka ha. Kasi pagbalik mo, kailangan mo maligo. Ganon. Ako ganun na ginagawa ko ngayon. Dati, di ba, lalabas tayo. Dapat nakaligo na tayo. Ngayon, baliktad na. Huwag kayong maligo. Basta naka-wash-wash kayo ng baba nyo. Okay na yan. Pagbalik nyo, saka kayo maligo. Naku, Diyos ko. Eh, di wag tumakbo, maglakad ka. Tatakbo pala. Eh, syempre, kaya nga tatakbo ka para pagpawisan kayo. Bayan, mother. For info lang, mga kapatid, meron bang pulubi na nag-cob? Parang wala. Tama, sabi ni sis. Kunwari, gusto yung ma-exercise, no? Or magpalengke. Basta napalitan nyo dun sa baba, magbihis na, labas na kayo. Kasi pagbalik nyo dito sa bahay, kailangan maligo. Oh. Di ba? Anong papababungan mo? Yung nakamas. Nakamas na tayo ngayon. Nako, Diyos ko. Kahit hindi ka na mag-toothbrush eh. Oh, relate ang mga kunyang nakatulad ko. Relate ba? Wala, di ba? Oo nga, parang wala. Oh. Si Smack Jean. Ayan, dikit kalembang. Ako ngayon, ganun na. Hindi kailangan mo, basta ako, may tawas ako. Nagpalit ako doon. Toothbrush ako, nagmask. Pagdating ko dito, doon ako maliligo. Ay, naku, ewan ko ba? Siyempre, walang lumalapit sa kanila. Hindi ako sanay na hindi maligo kung lalabas dito sila maligo. Pero ako, maligo talaga kasi nasanay na ako. Mas maligo ulit ng gabi. Nako, hindi na pwede.
ngayon, pagbalik nyo dito, kailangan maligo. Sis FW Gamay, may mga shoutout. Salamat sa iyo patusok dyan. Lalabas ka ngayon overconfidence ka na. Kahit may pimple na, hindi nila makikita. Kailangan mag-make up. Sabi ni Christoph. Tusok, lubot. Thank you, sis FW Gamay. Ayan, lablabing yan ng ating FW Gamay. Ay, ano ba yung binawa ko? O, diba? Christoph, next time naman, magpakita ka ng mukha kahit LS mo. Kaya video mo, hindi kita makita eh. Patapos sa premiere ko po. Sige, sige. Sis Evelyn. Mega loud shout out. Baba mo lang dyan, sis FW Gamay. Tapos ka na nag-live, Evelyn. Ito nga ito ang aso namin. Ito ang aso namin may NCOV vaccine na. Pero yung mga amo wala pa. May vaccine na kaya, may vaccine kaya. Kaya ang alam ko siguro nakuha yan sa mga animals, no? Kasi ang hilig-hilig nilang kumain ng mga kung ano-ano, di ba? Master Denon, yung mga yung mga bat na yan, ano ba? Magkasakit kasi singaw ko, kaya maaga ako natapos. Sis Evelyn, magmumog ka ng asin. Magmumog ka ng asin. Kung may baking soda ka dyan, imumog mo. Ano ba yung ano ba yan? LS. May harang sabi John Brazil. Ayan. John Brazil, mega loud shout out. Guys, sa mga sasali sa ating Gran LS, guys, dikit kalembangin nyo naman yung mga sponsor natin na kapin. Sa July 21 po yan, pa-entry po tayo. Hello, Jam! Mega loud shout out. Hindi naman, bakit yung kumakain ng aso, hindi naman nagkasakit? Ano ka? Doon nga kumakain sila eh. Di ba doon kumakatay sila? Nyamot doon. Kumakatay sila ng aso doon. Di ba, pitos na kinakain. Kumakain sila ng aso, kumakatay sila. Si Christoph, tagal na ako sumisilo sa LS niya. Wala makita mukha. Kainis. Ayan guys, si Sis Evelyn of Tana, nagmuna kanyang viral live din yan. Magdikitan na kayo dyan guys. FW Gamay na po, sabi ni Mac Jean. Ayan guys, padikit kalembang naman sa sponsor niyo sa July 21. Maawa naman kayo sa nakapin. Padikit kalembang naman po. O nga, lahat exotic kumakain. O, di ba? Katkatay da nga tayo dyan. Kahit naman mga mga Koreano, mahilig din sa aso. Host, taga saan po kayo? Sis Mac Jean, taga Binalonan, Pangasinan po.
Ako na lang didikit kahit di na. Ako dikitan. Baka makabuo pa. Gusto talaga ng bunso ni Master ah. Guys, lalabing nyo naman yung nakapin natin. Sponsor ni host yan. Adam Rex, Road to 600. Baba kayo ng bahay, guys. Para madikitan ko rin kayo pag di pa dikit. Dada po sa nakapin, sabi ni Mac Jean. Sis Mac Jean, bigyan kita ng entry. Mac Jen. July 21 to ha. Punta kayo please. Manalo kayo ng Gcash at saka yung pa-bring me natin. Napakasaya. Jams, bahay mo po. Sabi ni Kaden. Evelyn Luftana, thumbs up. Dating dikit. Master Denon, baka yung nakapin natin, hindi mo pa dikitan na. Si Anjoy. Padikit ko na yan, pero sa inyo baka hindi pa, sabi ni Kaden. Sus naman, gasgas na yan si Anjoy sa akin. Sumayaw. Pasaharap ko yan. Sabi ni Master. Araw-araw andito sa LS yan. Si Master hindi na nadikitan lahat. Ako pa ba? To let it go, Ako babaki din. Mas mabilis pa ako sa alas 7 ng gabi. Haha. Sis Jen, ano na, kumusta na? How are you there?
Nako, sis Jen, baradong ilong daw niya. Abay, mag-steam ka na. Huwag mo nang hintayin lumalayan. Mag-steam ka na, lagyan mo ng asin. Ay. Pasipsip ng ilong kadiri. Kasi ano yung bata? Oh, look. Haha. Diyos ko, yung bata, hindi marunong magsinga, matanda marunong na. Oo, matapang kasi yan. Sonrox? Ano daw? Ano sasabihin ng nanay ko? Shout out host! Aba? May ninja. Natawa si Sis Macjen. Kadiri, uy, ano yan? Bata maintindihan mo, hindi naman marunong magsinga, matanda marunong na. Tigil-tigilan niyo ako. O, naka-order na ba kayo? Sa 7-7 na. Auntie Ibing nagbubuo ng kanyang bahay. Premiere, ba chuchal? May premiere. Guys, saan yun si Auntie Ibing? Bakit sino to? Ay, si ano siguro to? Si Christoph. Dikit kalembang na. Sino tong TikTok na to? Pangisda niya. Panggala mamaya. Sipag naman ni Christoph. Hala, ano Sonrox? Hindi mo na ginagala ko dito. Din. Yung ko ba dyan sa nanay ko? Ako daw, mahilig Sonrox. Yung pinapanilis ko, Sonrox. Kahit sa plato, Sonrox.
Masama sa bagay ang Sunrox host. Hindi ka kasi nagbabasa. Masama sa baga, oo, masama siya sa baka, pero antiseptic, antibacterial. Sabi ko, dito ako mag 1K Christoph kasi Mel, saka na lang siya didikit sa akin, alagad kong mag 1K na ako, sabi ni Kaden. Mega lang siya to host na huli, sabi ni Peachy Cooking. Peachy Cooking, mega lang shout out. Ako kasi pag naglilinis, Sis Jen, ano nang ginagawa mo? Mag-steam ka na ng ilong mo. Aba, thumbs up host. Thank you. Mag-steam ka na ng ilong mo dyan, madam. Megalasha, start yung vlog. Ayaw ko talaga amoy ng Sunrox. Nako, yun ang pinanlilinis ko. Siya yung pinanlilinis ko, aba. Ano? Danny Salvador Magalaw, shout out. Nagawa na kanyang bahay. Tapang yan, di pwede sa damit. Pero yung ibuhos mo sa CR, ang tapang na try ko yan. Kaya ayaw ko may mabango na Sunrox. Yun nga, na-inhale ko kanina. Naglinis ako sa banyo. Ay talagang ba't mo kasi inhale? Face mask ka kasi. Ako din nagaganon ng damit. Kasi matapang talaga. At saka huwag mo ilagay na puro, lagyan mo ng tubig. Huwag yung purong-puro. Kung puro, konti lang. Ano sabi ni Peachy Cooking? Hello, Master Den. Kumusta? Ayan. Start vlog. Magalaw shout out. Ayan, Peachy Cooking. Nadikit kalembangin mo na ba yung mga sponsor natin sa taas? Padikit kalembang naman ako, please. Sa mga gusto magpa-entry dyan, magpa-entry po kayo. Manalo po ng GCash. Marunong na mag-highlight si Peachy. Atina, dan sa'yo, sabi ni Danny. Ayan. Sa mga gusto magpa-entry, guys, dikit kalembangin yung nakapin, guys, ha. Yun yung mga sponsor natin, guys. Dikitan nyo naman, please. Guys, patusok sa premiere ni Sis Jennifer Vlogs. Bukas ko na ipin sa'yo, sis, ha. Magaling kasi teacher ko, sabi ni Peachy. Ayan, Peachy, nalablab mo na yung nakapin. Lablabin nyo na, last G's, baba na si host.
Mega loud shout out sa inyo, guys. Oo, Sabado yan. Ako wala pa akong ano. Ano kayang gagawin ko? Ano kayang lulutuin ko? May pansit ako dyan. So, anong luto ng pansit? May sprout ako dyan. May giniling ako dyan. Ang iniisip ko, magluto ako ng pansit na may sprout na may giniling. Para lang may ma-premiere. Meron kasi ako dito, 5 minutes lang, hindi kasha. Nasibat talaga. Punta muna ako sa nakapin host, balik lang ako. Sige, Piche, please. Please. Ano, sis Jen, unsa ka na? Alas 10, matulog na ako, guys, kasi bukas. Bukas, magpapawis ulit tayo. Bukas. Tagal naman dumating kasi nung in-order ko na jacket. Jacket habang sumasayaw para pagpawisan palalo. Hindi naman kasi pwede yung jacket na jacket lang dito. Oh, Jennifer, kasi kanina pa. Dan kay Ginny sa host. Pang 24 thumbs up sa tortilla. Thank you, sis Peachy. Lablabin nyo na, guys. Alas 10 baba na ako. Dani Salvador, nung pa na kayong tahanan. Masarap si Peachy. Thank you, sis Peach. Bigyan kita ng entry dito. Baka ikaw ang mabunot ko sa ano. Sa 21.
Wow, nakapito na si Kaden. Peachy cooking. Salamat, Christoph. Ako wala. Asa na si Sis Jen? Sis Jen. Guys, baba na ako. Nagdidikit pa kasi si Speech. Christoph talaga sa kalam. Ayan guys, alas 10 na. Baba na ako ha. Asa na si Speech? Motocheck host pang 20 tamsak Carnival sa Macau. Si Speechy. May entry ka na si Speechy. Hindi. Kasi maaga ako bukas nagigising. Sa sahod. Peachy, may entry ka na ngayon. Salamat ha. Ako naman, kung gusto ko lang, may gusto na 1K, pero ayaw ko muna. Sabi ko, pati si Boss Butchog, sabi niya 1K. Ako sabi ko, ayaw ko muna. Ayan. Salamat si Peachy. Meron ka ng entry ha. Thank you much ho. Sana mabunot. Pa-birthday lang. Kailan birthday mo? July 21 yan. Eh di wow. Tsaka nainitan na ako. Gusto ko na mag-shower. Ayan guys. Baba na ako ha. Salamat. Bukas ulit. 3 hours na ako. Salamat guys. See you again tomorrow, Peach. Bukas ulit pa-entry ka ha. Ay, oo nga pala. Birthday niya pala dito, no? Magka-July pala tayo. Cancer pala tayo. Nag-upload si Peachy. Dapat premiere mo. Sabi ni Kaden. Bigyan kita hagda. Kasi bababa na ako. Magka-birthday pala kayo ni host. 22 ako. 22 ako, yung kapatid ko 23. Kaya lumaki ako na nagbo-birthday na 23. Sabi mo kasi baba. Ayan guys, good night na. Paalam. Mag-shower na ako, mainit. Thank you guys. Bye-bye. Next time ulit. Good night. Salamat. Bye guys. Sis Jen. Oo nga, maganda. Magaganda kami, Kaden. Look. Sige na, good night na to all. Sige na, good night. Love you, mother. Bye-bye. Sis Jen, uy, ka na dyan, magpausok ka na. Paalam, good night. Bye-bye.